Let's go! Let's go! Woo! Let's go! Let's go! Time check kita mga pare, 7:41 PM, August 25, 2020. Intra-try ko hype-itak sarili bago ko shoot ini yan nga video. Go! Let's go, let's go, let's go. Time check, energy. So ngayon maghatag and shout out aton new subscriber, Binian. Welcome to the show. Naghimo gyapon ako in votes. Naghimo ngayon ako in mini collage and screenshots. Ano yung mga votes for day 3. Woo! Tro, let's go. Amo na yun. Let's go! Time check kita mga pares. Time check. Wow! Grabe! Apaso na ako. Malas na ako. Parang pulaan na yung electric fan. Parang di rin maringasa. Pasensya na niyo. Kumbaga, damo na't balas nga ditak na ako. Kaya ba yun Damo nga salamat ay iyo continued participation. Medyo na-awkward ako. Pagkat di ako sure yan ako na anong ko pagtikang it video. Para matikangan yun nga proseso. Video para day 4. Nagtikangan ko ang proseso pamara. 6 minutes na, waray pak nayayakan na maupay. Nagtikang na ako pamara. Ang ina. Natapos na pamaraan kaya sa kaya ng day 3 ko nga video para makamove na kita day 4. Woo! NBA playoffs day 4 which nabuhan August 21. August 25 na yan Dapat ada na akong day 8 na NBA playoffs. Pero ada pala ako ng August 21. Behind ako yan ng 5 videos. Day 4, 5, 6, 7, as day 8. Tapos kung di rin pa ako makapag-upload yan ng gabi, mabibehind ako by 6 videos. Amo medyo di rin mo pa itak kinaabat yan Medyo di rin ako ginaganahan maghimon video kay bagan overwhelming yan duro nga tas di ako sure kung kaya ko yung malanat. Duduwa nga butang tak napapansin na ginini mo ko akong sarili. Una, sige akong look back kung ano takon mga mistakes, missteps, ngayon ako nagkulang, kaya ako namabuti ni nga point nga behind ako, so gadi ni kada ko nga margin. Tikang ladton baga naurila ako sa kaadlaw, nag-pile up na led, tigda nga baga, diri na maram. Wari ko na lang na malayan, naghinay na gyapon na akong face pag-upload. So sa iton, skaluwaluwat, sige ta akong daydream. Nga ato ako yan na future. Dito yung nga future nga ako na-imagine. Nakaka-catch up na ako. Tapos ko na i-upload yung mga 5 or 6 videos. Pero kailangan kong maging in the moment Kailangan may akong i-change akong sarili para maging on time naman ako na-upload. Ito akong upload permanently late. Ironic induro kay ang tawag ay programa Mune News. Pero by the time maging upload ko old news na So, you know, news pero dire talaga yan news. Bago magtikang ini nga video. For some reason, da akong duro it resistance. Yan titikangan ko talagod tapos direct nakakakada ito nga zone. Kanuna bagat masayon la. Pero yan nga bagat natambakan na akong pero ka videos. Na creep in na liwat akong bad habits. Gusto ko na sumuko. Dire na lang ako mag-upload. Para mapigilan tak sarili mag-revert akong bad habits. May dako gintra-try nga duduwa nga butang mga mind games ko tak sarili. So una, kita ko nga tanan ang mga videos nga gin-upload ko about ini nga series. Kita ko ang progress. Kita try ko mag-focus sa positive. Iyon nagyapon mga comments, kind words, interaction. Amot ako nagtra-try yan instead of mag-focus ako at mga sayo, ito na lang aduduwa. Para kung mag-look back man ako, kita ko makikita at maupay. Tapos sa future naman, nag-set akong date which is August 28. Kita ko ang schedule in NBA, nakita ko nga ang earliest second round matchup na era naka-schedule yan is on August 28. Game 1 in Raptors versus Celtics. So, itap goal, instead nga dumako na ako nota more than 5 videos, either ma-maintain ko ini nga 5 or magbuti ay hiya. Nagbutang ako in day para ma-pressure ko otro tak sarili. Para ma-change itak mindset. Nag-set otro ako in deadline. Bangin lakon, igyakan ko hiya. Hinanglan, may ko mahimo by August 28. Bangin may mag-trigger sulod na ako ng ulo. Hopefully ganahan ako otro. Let's go. Kaya tayo ni. At the moment, i-shoot ko yung nga video. Maganwaray ako na feel. Kikita ko 8 camera, 19 minutes na yan nagre-record. Dapat 5 minutes lang yun nga intro or 2 minutes lang. 19 minutes na ako nag-iinakan. In a way, therapeutic bagan may ada release, bagan yung diary. Pero at the same time, naiisip ko na dayon, yun ako nag-iinakan hinda mo. Yan na, i-edit ko ito. Tatapusan ko na lang yung bagat short intro dapat. Mag 20 minutes na. Abangan niyo kung para ka minutes ini final edit. Shoot ko na news. So kita-kits na lang kita pag natapos ko na i-edit Mune News. Okay? See you. 13 years! Later.
Maupay nga adlaw mga pare. Welcome back to the program. Quick recap naton total scoreboard rankings after 3 days of playoff games. Nangungunay Dave with 8 points, followed closely by El Rambo Place and John Carl with 7 points each. Meda naton upat na mulay yan ang adlaw. Pacers kontra Heat, Rockets kontra Thunder, Bucks kontra Magic, Lakers kontra Trail Blazers. Bitaw naman naton kung ano nga mga teams ang pinamili at aton mga players. First game, makakasabot ko pala ini Pacers nga yan itlabaw ha standings. Karag sigon, Pacers ang llamado magdaog pero aton mga players si Dave La ang pumabor ha MJ Warren led Pacers. Habang kami naman tanan, puro bet ang Heat nga pinangungunahan ni Jimmy Buckets. Ikadua nga mulay, nag-uusahan lay Dexter nga pinili ang Rockets magdaog habang kami tanan pinili ang dehado nga Thunder. Laban! Chris Paul, nadiliwat kita atong pantulong ang mulay. Kundi tanan ng mga players na bumoto, pinili ang first seed Bucks. Waray na natin daw Orlando. Bis pa raw, got to believe in magic. Tell me how to we will find each other. Aton panupat, final game. Pinili nera ang paborito magdaog ng Lakers. Tas ako naman, magusahan nga pilihan Trail Blazers. Ano kaya ang magiging resulta? Hindi nga aton butuhan. Mabalik kita para masabtan. Kaumanhan mga mulay. And we're back! Asya din resulta for today's games. First game winners, Andy Duncan Robinson, 7 of 8, hat 3. Wow! Flamethrower. Ikaduwa nga mulay, Rockets ang nagdaog, Austin Rivers, breaking ankles, Duncan Omdipo. Third game winners, Bucks, Giannis, going for 28 points and 20 rebounds. Halimaw. Fourth game naman, nagdaogan Lakers. Same time, na-dislocate ang tudlo. Itaw naman naton kung pira nakalap na points yan ang adlaw at mga players. Ang aton top scorer, Dexter, with a perfect 4 points. Asya pala in second time na may nakakuha in 4 points sa aton liga. Since nakakuha El Rambo Blaze in 4 points on day 1. 3 points naman ang nakuha ni Lawrence, El Rambo Blaze, tas John Carl. Kami naman ni Dave, nakakuha in 2 points. Waray pagbabago ang mga score nera Rover Jefferson, Dinmart, tas Glendon. Kay waray hera makaboto. Tanga-tanga kasi ang commissioner rin ng liga, tas executive producer in New News. Akalain mong delay din kin papasalita? Kin request ko na actually nga kung pwede agahan ni right broadcast para updated di related players kundi pati ng audience gihapon. Only time will tell. Asya, on behalf of kapalpakantak mga kausog dili, narawang pasaylo ang Robert Jefferson, Dinmar, tas Glendon. Pagkatapos in 4 days of NBA playoffs, nagpapadayon ang umatikobong aksyon at competition. Gitaon ta an at updated total scoreboard rankings pati ang breakdown han naglapay nga upat nga adlaw in NBA playoff action. Wow, close fight na liwat mga kasangkayan. Ada naron triple tie for first place. Si Dave, John Carl, tas El Rambo Place. Pare-pareho, meada 10 points. Sinusundan naman Hernamon ni Dexter with 8 points. Nakalanat na haakon hi Dexter. Bisa lamang ako ay usa ka adlaw. Pagtikang pirmi na lako 2 points. Waray upay. Third place naman hi Lawrence with 7 points. Pamati ko malala na tanggap niya tax score ni Robert Jefferson, Dinmar, tas Glendon naman waray pa magbago ang score. Kitaw naman nato ng scheduling mulay para ha Day 5 in playoff games. Una nga mulay, Nets kontra Raptors. Ikadua, Jazz kontra Nuggets. Sunod, 76ers kontra Celtics. Tas uri, ang Mavs kontra Clippers. Hino, aniyo gusto magdaog? Ayaw ka mo kang alimot pag-comment below para iyo picks. Yan na, comment na dayon. Bisan hino, welcome umapi. Asya naman ini, haako ng opinion. Ang mga gusto ko nga magdaraog buwas. Raptors, Nuggets, 76ers, tas Mavericks kay Luka, Magic, and speaking
Speaking of Luka, look at the time, mga kasangkayan. That's all the time we have for today. So see you tomorrow. Bye. Lul. Cha cha cha. Cha cha cha. Cha cha cha. Tu tu tu. Da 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 da. Da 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 da. Chan chan. Before anything else, mga kasangkayan, nadugnan na luwat kitang subscriber, ha? Ha? Ano? Shoutout ka no, Det. Damo nga salamat pagbisita. Sana ma-enjoy mo gihap ini nga video. Time check kita mga papi, it's already 6:50 AM, August 29, 2020. At this point, tanggap ko ng mahinay talaga ako mag-edit. Hopefully, nag-enjoy lagi ka mo. I will try my best nga magpadayon lagi hapon. Bisan diri ako nakag-upload, daily, di ak naundang paghimon video. Ever since kasi natikangan ko ini nga news nga format, nagkada akong bagan personal nga benchmark. Oh, benchmark. Pakakaliwan. Asya, medyo naiihaan kita pag hihimon video. Pero ang kumaon talaga na akong oras, yan ang pag-trimhan footage. Bale, may ada ko in total mga 40 minutes nga raw file para lahin nga video. 20 minutes sad to, nagrarant la ako. Mga walang kwenta, mga bullshit. Maron naman ka makakon. Lalabas lang ng sama ng loob. Tapos another 20 minutes at amo na ton kuan ang news content. Tapos usalan to kalingkod. Gintong ako yahado asya ni na pinakada ako ever since nagtiya ako ini nga mga video. Moody la ako tong adlaw. Damon dead air, damon corny jokes, damo nga self-loathing. Gin-edit ko na la. Gin-condense ko na la into 10 minutes. Sana effective. Sana very boring. Yung last video medyo nagkure ako kay ginsusumpong ako na akong Hide the Pain Harold nga self, persona, alter ego. Ambot, bagan makurelate kasi magtry magpatawa kung medyo aringit kayo mo sarili. Tapos at nga time, bagat pero kadlaw nga worry talaga ako ang mood, pero nakaya man. Ambot ko na nun kagawsanad to. Ay, yan ako lang napansin, tak mga maskara, puro mga old white men. What does it all mean? Comment down below kung maaram ka mo kung anong karasingon nito. Nagpapaalipin ka sa mga mapuputi. Karalada kasi it's safe na relax safe pagtama yun. Anyway, by the way, okay lang ba itong video kay Edia? Di ako sigurado. Kung meda niyo gusto i-request na kanta, comment lang mo below. Agawan natin ang paraan yan. Basta di rin mag 9 seconds at gamiton. Safe na siguro ito copyright claim. Medyo damon claim hininga channel. Amot ka napansin niyo, pero anak mga early uploads. Damon music related. Mga banda-banda and all. Asya damon natakon strike. Nag-iingat kita. Tas barato la. 5 pesos la kada kanta pag request. Magse-set up la ako in GCash para may da para may da method of payment. Tapos kung may adalot ako last request, kada mo ni mo request, sige lati mo pag inaro, wala ka ba ibang ay kahatag, kada mo na ni mo request. Kung may adala ako last na maaro akong kusog, tagi akong kusog para day 5 na content. So lang asala ni iyo kamot, asala sugad. Nakalsa na? Sige, sugalitan. Sige. Yan na, i-direct iyo enerhiya screen. Ton. Yan. Bigyan mo kitang energy ball. Sige, pumasok lang mo. Wow. Ato na ma. I can feel it. Salamat. Kulang line yung katurog. Maraming pagkaturog. So makaturog lang anay. Kita-kits na lang kita sunod. That's all! Thank you for watching! Have a nice day! Till next time!
Watch out, watch out, watch out komunidad. Watch out, watch out, watch out, watch out. Got to believe in magic. Tell me how two people find each other. Bye!